Kristo magtatapos sa wala. Kaya para bang itinatapon lahat ng nangyari. Binubura lahat ng magandang nagawa. Tinatanggal lahat ang magandang naranasan. Dahil ang wakas ng buhay ni Kristo, ang kanyang pagtatapos ay isang trahedya. Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Buong buhay ni Kristo, itinuring siya mapalad. At kanya pinapamaral na, mapalad kayo mga mahihirap, mapalad kayo mga mahaba, at mabigat siya dyan. Ngunit ngayon, siya'y mamamatay na. Doon siya kabilang sa mga inabalita, sa mga samipala. Nakakasindahan kita. Baligtad at kapalaran at tinamon ni Kristo. Bakit ganito ang nangyari? Bakit ganito ang nangyari ni Kristo? Minsan, ang mga mag-anak ay bumisita sa ating pinsan sa Mindanao. Siya ay isang ina at meron siyang tatlong anak na mga bata pa. At kilala namin siya at ang kanilang mag-anak na meron silang sakit na mana. Ano yung sakit na yun? Very common. Asthma o hika. Silang mga kapatid, ganun din ang nagkaroon ng asthmatic o hika. Kaya nilisitin namin sila kasama ng aking nanay at tatay. Tenong ko sa kanya. Hindi ba hikain ang mga anak ko? Tatlo yun. Tapos sabi ng Father, sa awa ng Diyos, hindi naman sila hikain. Bakit? Sapagkat bago ko sila pinanganak, idinalangin ko na sa Diyos na ibinigyan sa akin ang kanilang karamdaman. Huwag na sa kanila. Ako na lang magkasakit, ako na lang maghihikaan. Huwag lang ang mga anak. At sa awa ng Diyos, wala sila sakit. Hindi sila makakasakit. Pero iniisip ko, kailangan mo kami magkasalita. Di ba pwede naman magkasalita? Pagaling mo lang ang anak mo, okay na. Kagaling naman. Kahit naman yung imamot ko sa iyo yung sakit. Pero yun yung pinag-isa. Sa akin na lang, mapulaan sa akin. Kaya pag-isa na isip ko,